Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay ng Salita TV. So ngayon ang pag-uusapan natin ay kung ang tao ay may anting-anting o agimat tapos parating galit o mainit ng ulo so totoo ba na ang dahilan niyan ay ang agimat o anting-anting? O di kaya sadyang ugali niya lang yan at ginagamit niyang defense mechanism ang mga agimat o anting-anting? O kung sabihin man natin na ang agimat at anting-anting ang dahilan sa kanyang pagiging mainitin ng ulo. So, ang tanong, galing ba sa Diyos ang gamit na yan? So, kung bago ka pa sa channel na ito, please tulungan nyo ako lumago ang YouTube channel. Please paki-subscribe po. paki-like ng video and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa ating mga future topics. At shoutout nga pala kay Sir Malinaw. So, client ko to sa Leklay. So, salamat sa pagkuha ng leklay at please lang alagaan mo, wag mong iwawala. So, huwag natin patagalin. Magpatuloy na tayo. So, ito yung unang pag-usapan natin. Kung dahilan nga ba dyan ay ang anting-anting, kung laging galit. Una ay, maaaring defense mechanism na lang yan sadyang ugali niya yan. So, ginagawa lang niyang rason ang anting-anting para sabihin na galit siya. O di kaya, yung taong yan ay nag lang na merong karga ang kanyang anting-anting, kaya nagagalit-galitan siya para sabihin na totoo at gumagana ang kanyang anting-anting. So, kung gumagawa lang ng ilusyon sa kanyang sarili ba? Nagpapanggap lang. So, ito yung pinakatanong. Sabihin natin na totoo at gumagana ang inyong anting-anting at agimat. Tapos dahil dito lagi kang galit. So galing ba yan sa Diyos? Ang sagot, hindi. Kasi po ang Diyos ay pag-ibig. Galit ay ang kalaban ng pag-ibig. Nakikita yan sa Bible kasi mahilig kayong gumawa ng defense mechanism na galing sa Bible eh. So pagbibigyan nyo kayo, gagawa din tayo ng defense mechanism na galing sa Bible sa Galatians 5:22 to 23. So nakasulat doon ang fruits of the Holy Spirit. At ang mga fruits of Holy Spirit na yon ay love, joy, peace, kindness, self-control o self-control ha. So kung palagi kang galit, wala kang self-control, so hindi na yon galing sa Holy Spirit ang kapangyarihan mo. It's because sa paniniwala ng mga katoliko o mga kristyano, meron tayong tinatawag na seven deadly sins. O yun yung mga seven capital sins, yun yung mga kasalanan na nagihiwalay sa atin sa Diyos. Kahit pa nga sa ibang mga aral outside of Catholic or Christianity, meron tayong tinatawag na positive energy at negative energy high vibration frequency at low vibration frequency. So, ang high vibration frequency ay love, joy, peace. Kaya nga si Kristo ay peace be with you. Yan yung parati niyang sinasabi. It's because high vibration frequency siya. So, kung ikaw ay laging galit, ibig sabihin wala kang peace. So, low vibration. Kasi ang mga low vibration frequency, ang low vibration energy o mga negative energy ay galit, kawala ng self-control, rat. Hindi yung rat na daga, ah. so W-R-A-T-H. So, parang pagwawala. Tapos, last uh, greed, yung pagiging swapang, gluttony, at saka pride. Yan, isa na yan sa mga may anting-anting dahil sa pagiging mapagmataas so yan na yung cause of galit minsan hindi sa lahat ng pagkakataon na minsan lang pero ang galit ay low vibration energy so most probably pag lagi kang galit dahil sa anting-anting mo hindi yan kargado ng Holy Spirit kargado yan ng esensya o enerhiya ng isang espiritu na nagpapanggap na Diyos. So I'm sure marami na namang mga maestro-maestro nito na magbabait-baitan sa kanilang mga estudyante-estudyante para sabihin na positive ang energy nila. So magbabago kuno. Ayan, marami na namang ano nito, tatamaan nito. Dahil kung pagbabasihan natin ang kanilang defense mechanism o pagpapanggap na sa kabutihan ang kanilang anting-anting at agimat. Bakit parati silang galit? At sabi nila dahil daw pangdigma ang kanilang agimat. Si Saint Michael po ay mandirigma pero hindi siya low frequency. Si Satanas mandirigma din. Siya ang low frequency. Siya ang galit. Pero si Saint Michael Nilabanan ba niya si Satanas gamit ang galit? Hindi. Gamit ang Holy Spirit na biyaya ng Diyos. So, hindi defense mechanism ang pagsabi mo na pandigma ang iyong anting-anting ay sa Diyos na yan. Dahil pag parati kang galit, so, ibig sabihin, low vibration entity ka o low vibration person ka. So, wala kang kapayapaan sa puso. So, yan na siguro yung mga taong gumagamit ng mga sekretong pangalan kuno ng Diyos. So, gumagamit kuno ng shortcut. Shortcut sila sa Ama. Binabypass na nila si Jesus Christ. Yun yung mga tao na kunwari biblical. Pero pag nasa Bible, hindi pabor sa kanilang idolohiya o kalokohan, so sabihin nila na, ay, hindi lahat ng karunungan ay nasa Bible. Pero kung pabor sa kanila ang verse na binabasa nila, so nila, lahat matatagpuan sa Bible. So, yan yung mga klase ng tao na nang lilin lang sa kapwa nila tao. So, huwag kayong magpalin lang. So, much better na maging malapit tayo kay Kristo. Kasi alam naman nating lahat na si Kristo ang pinadala dito bilang messenger o tagapamagitan ng Ama at ng mga tao. So kung meron kayong mga Catholic medals tulad ng Saint Benedict, Miraculous Medal, Crucifix, o ano pa yan na accepted ng simbahan, kung sinusuot nyo yan at parati kayong galit at mainit ang ulo, so baka yan ay nausalan ninyo ng mga sekretong pangalan ng mga Diyos-Diyosa ng mga okultista. So maaari kayong ipahamak niyan. At kapag yan ang inuusal nyo at kapag kayo ay low vibration, hindi tatama sa inyo ang swerte. Kaya nga minsan maraming nagsasabi, ang tao may anting-anting daw ay hindi yumayaman. Baka yung gamit nilang anting-anting ay low vibration frequency. Kaya hindi sila yumayaman. So ganoon lang yan. Positive and negative energy. So mga migs, I hope nakuha nyo ang punto sa video ito. And please, subscribe po pakilike ng video at pakishare ito sa mga kilala niya. So yun lang, until next topic, thank you.